News Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras po mga tugang, alas 8. Ano nga, ang relotang ini ito din nag-iiro. Digdi daw kita sa relo ko. Alas 9:30 tres nin pag-aga atod kan sa tayo mga sponsor as in advertisers. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Mayor Jeff Besenio ng Baaw, Camarines Sur. Ang programang ini hatod po sa Indo kang Casureco 3, San Isidro, Ciudad kan Iriga. Sa paagi po ni GM Wilfredo Boxit. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pagkatapos ng sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtetesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya bilib ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs at napabilib mo ang mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng germs, kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, bilib ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang super effective sa germs, 99.9% patay. Available in 4 exciting scents: Cologne Fresh, Menthol Cool, Sakura Bloom, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse. Tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. Ugaling maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis, dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya, mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy-duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis, ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin. Pagdating sa heavy-duty hugasin, solid na maaasahan ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection.
kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin Bicol Connection. Bicol Connection. Maray naramrag ka ninyong amin sa lilipot-lipot na panahon. Asin man nagpapara uran-uran. Likay po kita sa panahon tango niya na sige ang pag-uran-uran. Pasiguro kita po. Basta permitang rumdumon, mahal ang bayad sa doktor, mahal ang bayad sa ospital, mahal ang mga bulong na sa tuyang tutumaron. Ako pati si COVID pang pinag-iiwasan kita. May na-discover pang anom nagikan na Pilipinong hali sa nasyon kan China. Positibo. Ay nako. Likay-likay mangyari kita sa COVID. Magamit alcohol asin man pismas. Kadikit na distansya manggiraray sa mga daytang gayo kabirbisto. Tatiba at matalsikan kita ning laway. Masakit na anong mga tugang. Bawal magkasakit, mahal ang gamot. Salado teknikal ang sa kuyang partner digdi. Si Engineer Felix Lagrimas, siringman sa information. Si Aldrina Orlanda sa opisina, ang sige sana ang gayon. Sige sana ang sexy. Si Ma'am Kayla Ligasyon. Ang samuyang firming naaasahan. Ang samuyang magayong-gayo na apa. Bad makaulay ta ang may gos na Vice Mayor kan Bato Camarines Sur si Honorable Vice Mayor Vic Ramos. Makaulay-ulay ta lamang dapit sa senda pong mga akomplisimento kanakaaging 2022 asin mga planong gigibuhon para sa 2023. Sa transmitter, si Engineer James Oco, ang lalaking laging mabango. Yan man duman sa tuyang PSG, si Tony Matic Saison. Mga tugang, nasa linya na po ngunyan. Sa tuya pong maigos na Vice Mayor, kan Bato Camarines Sur, si Honorable Vice Mayor Vic Ramos, para maaraman taman po ang senda mga accomplishment last year 2022 and mga programang gigibuhon. Mga planong ipasar na mga resolusyon asin man ordinansa para sa 2023 na papakinabangan kan sa endang mga constituentes. Yan po, Vice, happy Three Kings and advance happy Valentine's. Yes, good morning, SMO Manager. And happy Three Kings and tama man, advance happy Valentine's sa imasin tagapos na nagdatanong siyempre sa ng magayon na program or pamuno program. Iyo po. Salamat po. Vice, sa tubod kamang kan ibang mga Pilipino na igwang mga New Year's resolution. Para sa lado mo, ano ang pagtubod mo kaya? Ako po sa New Year New Year resolution kan sarang tao. Ako tubod ako kung ang sarang taong nagkakaigwang New Year resolution, gigibuhon niya ito. Ikaw po kaya mga New Year resolution lang, paglaog lang kang January 1. Dapat, kung iwasan yung inaabot na ito nga New Year resolution, dapat gampanan mo. Ano ang gusto mo? Ano ang habo mong mangyari na sa mga taon na yan? So, ikaman lang, ang New Year resolution po sa lambang sa'yo, ikaman lang ang minagibo kaya. That's either mabangga mo yan, or gibuon mo talaga itong New Year resolution. Iyo po. Ako, kumbinsido ako kaya. Sa tao. Sa tao manggiraray pala ng pagbabago. Iyo po. Definitely, dahil ka ang nag-wish na yun ang gigibuhon mo. And kung alam mo, kung gusto mong magyaman, yan ang New Year resolution mo. Ano ang gigibuhon mo na gusto mong magyaman? So, kung gusto mong magyaman, dahil ka mo nagtatrabaho, so definitely, dahil ka mayaman. Ikaw man lang nagpagatan sa imong
New Year resolution or wish mo sa bagong taon. Iyo, O sa walang taon yan. na Very well said. At least nakakuha kita ng advice and pagiramdam sa may mga New Year's resolution na panindugan ang senda pong New Year's resolution. Pero kung dahil man sana mapapanindugan di, mas maray pang ayaw na kan mga pangako or wish na sendang pinagmamawot nga na 2023. Maiba po kita ba? Kumusta naging accomplishment ka na sangguniang pangbayan ka na bato sa pamamayo mo as Vice Mayor and Presiding Officer? Kumusta man po? May mga naipasar kitang mga resolution, ordinances na mga temporary and nature and permanent in character na pinapakinabangan kan sa tuyo pong mga kababayan? Yes, after record po ng Sangguniang Bayan, we have, the Sangguniang Bayan had passed at least 41 resolutions and sabi ko na pasala, 5 or anong itong ordinansa na aram ka po ang duwang yan sa pagitan ng legislation ng Sangguniang Bayan. Pag inapot po kayang resolution that is temporary in nature. Pag sinabi pang ordinansa, so ano po yan, talaga nakapix yan, na kung sa inikot yan mga provision na posible kung mga penalties. So iyan po ang pagkakaiba kan duwang ginigibong lay or kan Sangguniang Bayan na ang resolution and ang ordinansa. So sa resolution po, yung mananggat ni Judakul ang sa mo yung naipasarman, sa manlain-lain intensyon kami mo kan Sangguniang Bayan. Alam mo po, ining 41 resolution na ini, hali ni sa mga kaisipan kan sa kuyang mga kaibanan na konsyal, para mamapagapit po sa pag-asenso asin na pag-agad ng mga tabang sa national government, sa kuyang mga senators, and then sa tuyang national provincial government, sa tuyang congressman. So yan po ang kadakdalan ng mga resolution na naipasar ni during the last 5 months bilang kami po ang nagtutokang na official kan sa mga Banwa. Iyo po. Sa pigiling kong pinakang ordinansang magayon na ipinasar po kayo din do ining annual budget. So para po kung sa annual budget, as of now, dahil may pa po nagpapasarya, duga pa po mga query na gustong masimbagan kan committee and then of course sa plenaryo. Iba pa pong mga nagpipirang item na gusto pang ma-pass up or maayos, ma-clear halos sa mga nagkapipirang departamento. Tangali pong ang pag-implementar kan executive budget for this year bago pong maging problema. Iba po kami mga naipasar na supplemental budget dahil iba pong mga araw pabubaga kan SRI. So data po, atraso, nagpasar kita din ordinansa o supplemental budget para po sa gabos na empleyado digdi sa Banwaan ng Bato. Sa pakayan, pakulang po naman itong mga regular and official, nagpasar pa po kita din supplemental budget about itong gratuity para po naman sa mga job order and casual employee digdi po sa Banwaan ng Bato. From Office of the Mayor and then po digdi sa Office of the Sangguniang Bayan as well as the Office of the Vice Mayor. Ay po, at least yan po pala na sa indo pong pagtrabaho para sa pagsuporta kan mga pangangaipo po kan sa indo pong mga constituencies dyan nangurog na po kan mga empleyado kan lokal na gobyerno. Well, yun po, dahil kita nagpabaya dahil yung yan may mga guidelines man po kita susunod and then although ang guidelines po pag or ang mga executive order na yan iba nga ng executive order pero dahil man gayong back-up yan ng financial alin sa national government. Binadipindi pa manggiraray po yan sa capability or ability kan sa lokal na gobyerno kung itong executive order na ito kan sa tuyang presidente available ang financial. Kasi ito ang igualang guidelines but up to the availability of funds, minadipindi manggiraray po sa sarong local government unit. Araw po kan Banwaan ng Bato. But in our case, we fully satisfied the claimant or ito pong mga samuyang regular employee, tinaanan ni po ng 100,000 no? Until abot po naman sa pinakang
pinakababang posisyon na regular po dito sa Banwa ni Bato. They will receive 20,000 uniform po yan. And duman man po sa gratuity sa mga job and casual employee, nagbabase po duman kaya igwa po kayang bracket, depende po sa bulan na-appoint bilang job order or casual employee dito sa Banwa ni Bato. Ang importante pala, ang pinakamababa 2,000. Ang importante pala na Vice, nakaka-receive po ni na karapat-dapat na ma-receive man ang mga, lalo na ang mga regular na empleyado, maging ang mga elected officials, maging itong mga bakong regular, ang casual and job orders, napaugma po nito, Tabi Vice. Well, sa una po to sa nagibo min, at least nakagibo kami nin kabiit na kaugmahan kan sa mga empleyado. Oo. Although arami kulang pa yan, but naman kitang gayong maginibo kayo dahil iyan lang ang susunod ng guidelines. So at least po, nakaanang pakong nakaaging taon na mamundo po sa Patika Executive Petro during the term of Mayor Frank Fernandez, nunit na ipupick approve kan sa Bunanbayan keto itong augmentation or supplemental budget na pati po duman sa gratuity executive order kan sa tuyang presidente keto si Duterte, si President Duterte. But kasanggunan bayan ito ang aram ko na kanan. Medyo po nagka-irripitan ito because of politics. Ayo po. Sa lado po ko niya nindo, taan sa indong local chief executive, pero bako nindong kaalyado, naka-experience lamang kamo ning problema baga. Last 6 months, nasa indo pong paninilbihan, ako mo bagong Ilido Giraray, binalik na vice mayor and bagong mayor dyan sa Partikan Bato. Well, dahil po maiiwasan ito kitang mga minsan. Sabi ko nga ni kang pinakakinod na session ni sa Sangguniang Bayan, sabi ko sa mga konsyal, maging sa Sarong Lado, duman sa Sarong Lado, sabi ko kita, bilang miyembro kan Sangguniang Bayan, I'm the presiding officer, there were some issue nga po na siguro mapagkakasunduan okay kita, agreeable kitang the boss, but there were also some issues na posibleng na dahil kita magkairiban at issue na yan. So, bilang collegial body nga po, siyempre, ang marinar kaya, itong pag pinaagi ka sa butuhan, siyempre, collegial body yan. So, majority rules ang i-apply na po yan. So, dahil po nawawala ang ina-upload na discussion or kasi pros and cons yan. But ako man po, pabor man ako dyan sa mga bagay na at least nadadisect na maray ang sarong resolution o ordinansa na gusto pa-participar ang member ng Sangguniang Bayan. Gusto sabihin, aware sinda kung ano ang ipapasar o dahil ipapasar na resolution or ordinansa dito po sa Banwakan ba to. Ayo po, dyan sa executive annual budget kan sa indo pong alkalde. Dahil man daw po naapektaran ito mga pangsweldo para sa mga job orders, casual employees kan Sangguniang Bayan. Dahil man daw po na tabtaban na marayan na budget para sa Sangguniang Bayan. Taaram po nindo, aram kan publiko base sa local government code na may separation of state may separation of power and functions and executive office and the legislative office. Tama ako, manager, na iguang separation ang executive and legislative. But duman po sa pundo, well, ako po talagang sad to say na talagang natabtaban na maray ang pundo kang Sangguniang Bayan as well as the Office of the Vice Mayor. So iyan po sa totoo lang, iyan po ang sarong issue niyan na dahil pa na-resolve ngunit natabtaban na yan. Natabtaban na gayo ang executive during ketong preparation nila. So kami man po, binariak ka yan. Sabi ko, let us be fair. Maging fair kita kan pag-distribute kang pundo. At the end of the day, kami po, kami talaga ang kumbaga kami ang minagibukan budget tangaling implementar po kan executive. Sinda po nasa preparation lang. But ang final say, ang Sangguniang Bayan, kasi kung dahil yan i-approve kan Sangguniang Bayan, madidelete ang approval kayan, ang igwa pong time na pwedeng makonsiderar yan na reenacted budget. But
Naputol po kita, Vice. Sa Podanta ka po, Girara, yan, no? Mga tugang, babalikan ta po si Vice Mayor Vic Ramos kan Bato Camarinesor. Katakod po kan sa muyang pagulay-ulay para ma-informaran ta po sa to yung mga kababayan dyan sa parte kan na Bato. Vice, pasensya na, tanaputol pa sa to yung line. Binabalik ko po ang line para sa imong mga informasyon. Ayun po, yun na po talaga. Yun, sabi ko nga ni, talagang medyo po naapiktadong maray itong budget ng Sangguniang Bayan. Although, sa totoo lang, iba pong reduction or pagbawas ng national tax allotment ni Tigdisamban Panuanin. Actually, ako kami, nationwide, minuli yan epekto ng pandemya. But we accept that reality. But naman po sa proposal ni, na itig-sumeter sa office o sa igwa pong sobrang depekto as in sabi ko nga ni bago pa magpunta sa itong preparation kan budget na maisumeter sa Sangguniang Bayan for the review and approval. Pakiulay ko, sabi ko, nindo or kaya paki-action na nindo, gusto sabihin ko na itong pig-propose ni i-accommodar nindo. Pero po, medyo makamundo at itigdanog kan executive department. So, ini po ang problema ninyo yan sa Sangguniang Bayan na we're trying to kaipuan, maging fair ang budget. But at the end of the day, kami po ang ma-approve kayo na possible po na maapektuhan ang executive department. Binulit kami talaga, on our part, we will also idadagos naman itong para sa muya dahil sabi ko, maging fair lang kita. But hanggang po din na-approve ang budget na ini, both legislative, both executive and legislative po, gabos apektado yan. Pero mas lalong maapektuhan ng executive, minulit ko sa mga plans and program na gusto niyang implementar pa. Pending to the approval of the executive budget, dahil naman po yan ma-implementa. So, dahil lang po naging fair, ayun na lang kung ano po ang intensyon kaya sa executive department. Pero si budget gusto pabor lang siya taga-boss. Ayun, man, ganda, no? Pero mali man po talaga kung ang pagparesipong nga sarong executive, permi na sa ng pabor man sa iyang nasasakupan na departamento, paano man po itong nasasagasaan, naliligis, na babawasan na maray, na nangangay po man po ang Sangguniang Bayan pondo para po sa maray na serbisyo man na pinagtataon nindo, bako lang po bagang pagaman ang ginigibo nin kanogos body or institusyon kan Sanggunian nin mga leyes, resolution man, ordinance, kundi kadakol para solicit. Actually po, yan bagay na yan sa solicitation because ang solicitation po dahil man pagsamuya po sa vice alcalde hanggang mga konsyal. Pag iba pong naglaraning nag-aagabintabang, that's our personal money. Natatagian-gian kung ang sarong vice alcalde and then ang sarong konsyal, iba pong seminar, duman ang pwede charge, duman sa traveling expenses, meaning ang registration or other expenses sa kang lokal na gobyerno. Ayun. Pero po duman sa mga solicitation, mas anong klaseng solicitation, royal assistance, o wedding assistance, o kung ano pa mga assistance yan. That's our personal packet. But on the part of the executive, iba po siyang pagkukuhanan, mga project po halos sa 20% principal development fund. That is the reality po ang nangyayari sa Panuanin Bato. Garo unfair man ang gad po na sa lado nindo perming haros pati sweldo nindo pala na nakakakanpakan mga tabang po nindo sa mga constituencies nindo, lalo na itong mga naghahagad tabang, solicitations. Ngunyan, ang karahayan pa lang kan executive office, tayo ko siyang 20% development fund na nakukuhanan po kayan. Tama po, dahil dyan po ang 20% development fund. Intended po yan, meaning, we have a 33 barangay, so intended po yan sa gabos na barangay na kung saan na-identify po kaitong, of course, ang pagpasag ng resolution namin sa Municipal Development Council.
Iyo So po. yan po ang pinagkakalyeta kan sarong alkalde. Ako na nalagang bisi alkalde kung igaman mapagawa, gibo-gibo ka man yung pathway. So personal po yan, personal na kwarta kan sarong bisi alkalde o kan sarong po siya. Ang mga kapitan po, nag-aasa man daw kan siring kaniyong development fund para sa sendaman ng gastuson sa kalambang barangay na magka-receive man po sindali sa sendong ipapasar na budget. Well, hindi po. Ang Municipal Development Council, kumpunido po yan kan mga kapitan, 33 barangay. So, kami yan sa unang grupo na nagbibilog kan Municipal Development Council na kung saan sa kada barangay dapat igwasin ng mga proposed project. Ang medyo lang mamundo kan nakaaging pag-convene kan Municipal Development Council na kung saan nakakonsentrate lang itong 20% development fund sa tracing barangay. Kaya nga ni kan daraon na digdi si resolusyon sa Sangguniang Bayan, igwa pong pulir ang Sangguniang Bayan na mag-recommend na paguhon itong pinaprobaran kang Municipal Development Council. Kaya nagkaroon po kami ito na iporsige manggiraray itong 200,000 na allotment or allocation sa kada barangay. So ito nag-convene giraray si Municipal Development Council sa paagi ni Mayor. So iyo po, pinaagi to sa butuhan. So irapin just kuminana po itong proposal ni or itong recommendation ni that each barangay should be given 200,000 for their priority projects na kailan dapat makakonsentrate sa dosi or tracing barangay as approve itong inot na pag-convene kan Municipal Development Council. Piragabos na kapitan, piragabos pong barangay Igwaan, Bato, Camarines Sur. Igwa po kaming 33 barangay or 33 barangay captains. Ay di mahugbang maray mahugbang maray Vice, ang 20 punong barangay sa endong ginibong aksyon na makabali si 20 pang barangay sa development fund para man makareceive sinda ng tiga 200,000. Kamagin po, kamagin? Oo, mahugbang maray po na ipinaglaban nindo ang bali 20 barangay na makabali duman sa development fund na 200,000 each barangay. Iyo po. Talaga ito actually pinaagi po din butuhan. So guminana po si proposal kan recommendation kan Sangguniang Bayan sa pagi kan Committee on Appropriation. So iyo po to ang naging resulta. Kaya kung isipon mo po duman sa tracing barangay na nakaanan ng allocation, na darakula na allocation, nagkadurubli pa nga kasi aside ka itong proposed project duman ninda sa indang barangay, nadagdagan pa nin 200,000 duman sa ito nang ma-identify man mismo kan barangay na priority projects ninda duman sa indang barangay. Basta po ang ginibumi, ma-spread out, matanang gabos din pondo ang 33 na barangay. So, yun po yan. Nailusot po yan sa level kan Municipal Development Council. Sa pagi po sa butukan. Iyo po. May iba po kita ba? At least malinaw na kita dyan sa parte ngayon. And salamat na Marita. At least nangyari man po sa endong pinaghagad na maaprobaran gabos na barangay makareceive ng tiga 200,000 na development fund manindahali sa munisipyo. May iba po kita, kumusta po ang plano nindo para sa economic enterprises, economic ordinances, para po lalong maglangkaw ang collection, local revenue collection kan banuan po kan Bato ta anarami ang source of income kan mga taga Bato kadaklan dyan po ining mga piskadorista dyan, may mga fish cages. Oo, kumusta po ang mga economic ordinances na plano tang ipasar para po ang sirkulasyon kang kwarta para sa economic enterprises, ekonomiya magrahay po sa parte kan Bato. Well, alam mo po ang efficiency kan tax collection kan sarong banwaan, sarong syudad. Nagdidepende po yan duman sa, siyempre sa higos kan sarong kan departamento, lalong-lalo na po ang Fiscal Resource Office. Gaano niya implementar ini mga taxing nagdidepende po yan sa pag-implementar kan Resource Office. But of course, with the
corresponding itong mga ordinances na kung saan iguang impwento ang pagkukuha ng buwis or mga business permit. So, dyan po minadepende. But in so far is concerned, sa totoo lang I am magiging honest ako po sa inyo. Because until now, there is no clear fishery ordinance ang tanaanin ba to. Ayun po, grabe po badly needed po baga na dapat ang mga banwaan na igwang lake dapat iwayan ng fishery code. Ikaw na po siya, even before pa man ikaw na siyang ordinansa. Kaya lang po, ikaw bigla ka ito kung dahil ko napasalaan na itong inaapod na Unified Fishery Ordinance between Canglibon and Batu. Okay. And medyo po dahil itong gayong na-implementar na pagbago kang administrasyon. And then until now po, mayo pong dahil po kaya pwedeng i-implementar or balikan itong dating ordinansa, dating ordinansa, ninhulit ay po kayang Unified Fishery Ordinance, naamang po yan kang Sangguniang Bayan, both Sangguniang Bayan, Canglibon, and Bato. So, dahil po pwede basta-bastang balikan, ninhulit nga, kapasado na, ang inakakuan ko kaya, ma-revise ining Municipal Fishery Ordinance mitigdi sa Banuanin Bato. Itong Unified Fishery Ordinance. Although, ang intention po kang dati itong administrasyon ni Mayor Frank Bernaldez may suway as in malianin bisa itong Unified Fishery Ordinance. Pero ang problema lang po kaya ito, dahil mo pwedeng amindahan o i-revise ang sarong ordinansa na dahil mo pa man na implementar. Opo. Kaya ito para sabi ko we have to implement that ordinance and then we have an intention na i-revise yan ulit sa paghiling tabakong beneficial on the part of the local government unit of Bato. So kaya pwede ka na akong naputol po kita mga tugang, balikan tagiraray si Vice Mayor Vic Ramos, anli ko lang po kaya sa kuyang load. Kaya pasensya na giraray Vice Mayor, pasensya giraray naputol na naman ang sa tuyang line. Nagko-callback pa ako sa imo, pasensya na po, Vice, naputol libat ang sa tuyang. So ayun gusto mong sabihin, ang Unified Fishery Ordinance kan Bato and Libon, dahil pa nanggad na i-implement, kaya dahil ma-revise tulos. Iyo po kaya, ang nature kaya, ang sitwasyon kaya. Dahil mo pwedeng i-revise or pwede kang mag-create ka mag-gibo ka panibagong ordinansa na solo mo na lang, bigyan na lang sa Bato. Dahil po yan pwedeng gibuhin yan kasi kumbaga sa magagong po, ang legality kang marriage contract between Libon and Bato, yaon pag-iraray unless may declare na kumbaga separado na. Pero, yun na nga mo yan pwedeng amindaran sa pag-amindar na dahil mo pa na-implementaran sa ordinansa. Dapat pala magsaro mo na bago magkaigwaning null and void. Correct. Dahil, sa magagumbaga, may ikinakasal, tapos may nagsusurwayan hanggang sa nagpapail na ng legal separation. Iya, dapat nagsusuwayan ka mo sabi nga ni Kel, sa matakan tao. Matakan tao, mag-agum pa ka mo dahil mayo pang declaration of nullity kan sa indong kasal. Just the same po digdi sa Samoya na yaon pa ang epekto kan Unified Fishery Ordinance between Libon and Bato. Ano po ang Vice, may ibatin, ano po ang pros and cons kan ordinansa ngayon in favor sa Libon and negative side sa Bato? Well, ako po kaya ang time na yan, maman ako masyadong nahiling na negative. Ang naging aram mo po kaya sa iba-ibang administrasyon po. Yan ang problema po kaya kan sarong pag-administrar na hindi naisipan kan dating administrasyon. Hindi naman ang naisipan kan dating administrasyon. Kung baga, mayo pong continuity kan programa kan sarong alkalde na kung sa paghiling kaya niya bako ining favorable sa iya.
So minsan, iyan ang nangyayari na po ini-implementar. Kaya po pinag-i-implement ang ROP yan. So, iba pong dahilan man siguro sa mga previous mayor na siguro dahil ko kayo pabor o kaya dahil ko mabibenefisyuhan kung ano man ang rason, kaya dahil ko pig-implementar. Pero ako po, kung siya lang po kayo ito, pigigitan ko, nasabi ko gusto pa talagang mabago ang ordinansa na yan. I-implementar ka for several months or years para ikaw kitang rason na amindahan yan. Ipig para paangin nito sa technicality, sabi ko mga resource person na pwedeng yan. No, sabi ko, dahil tayo pwedeng hiroon. Hanggang dahil na implementar yan, kung pirang bulan, pirang taon lamang, bago kita mag-come ng revision or pag-revise ka na sarong ordinansa. Ay, po. Diyan sa Endo Vice, no need na ba ang Lake Development Authority? Alam mo po ang Lake Development Authority, dakulang bagay yan kasi that will funded by the national government. So, magiging limitado po kaya, ang mangyayari kaya, magiging limitado ang power ng lokal na gobyerno because it is the national government who will supervise, who will implement the mga rules and regulations sa Lake Bato. So, ako po, personally, pero nakikitang gayo, pabor kaya na ibonin authority. Pero kaya man po kaya, sadit man lang ang Lake Bato. Sa hiling ko po, kaya kan sarong alkalde na mapakaray asin ma-supervise na gayo ang sarong lake o lalong na po ang Lake Bato. So, ako personalmente may akong dahil kung gayong pabor kang gigibunta pa ining authority o Lake Authority. Pero po, po, may plano po kamo na magpasar o magrebisar nin yan nganing paggamit kan Lake Bato na kumpirang area lang ang dapat na bugtakan po nin mga fish cages, as in ang mga fish cage owner dapat mag-renew na naman po liwat kan sa entang business permit dyan po sa entang pagbugtak ng negosyo sa Lake Bato. Alam mo po, manager, yan pong ano na yan, itong provided po yan duman sa Republic Act 8550 na naamindaran po yan kan sarong Republic Act na medyo lingaw lang ako. Opo. Na kung saan, although naamindaran po itong Republic Act na ito, nakababando po kaya naman na ang sarong, alam mo, ang Lake Bato, at least 10% lang po kang water surface kang Lake Bato ang pwedeng akomodar para po sa mga fish cage, para sa mga fish cages. Garo po. Actually po, sadit. naman sa Oo. Garo kasada ikan eryang pwede lang pala na gamiton. Ay naputol na naman kahit kami ni Vice. Hello, Vice. Hello po. Naputol na naman ang samoyang line. Aber daw, tapod ang ko daw guraray si Vice. Pasensya na Vice, tayo ning smart. Garo, nagpaparaluya-luya po ang serbisyo ka na smart. Sa party kan ringkunada, ano? Aber daw, balikan ta si Vice. Hello Vice, pasensya na guraray. Nagpapara nagluluya-luya po ang signal kan smart. Pasensya na po, no? Duman po sa sinabi mong 10% lang kan area, ano po, pwedeng gamiton na fish cages or iyo lang ang pwedeng matada. Garo, sadit-sadit po kaya kung garo kadikito lang ang pwedeng magbugtak pala ng fish cages. Yes, 10% pang water area, 10% lang po kaya ang base po naman sa 8550. Yan lang po ang allowable na pwedeng tugdukan ng mga fish cages. Magkakigwa po yan na inaapod na zonification kan Lake Bato. Kasi igwang mga other ano man po, fishing gear na kung saan dapat kanan naman yung area. So, ito po ang masusunod, talagang malilimitaran po ang number of fish cages dito sa Lake Bato. So, sa ngunyan po, mayo kaya minunita, yun na nga nito dahil na-implementar itong Unified Fishery Ordinance. So, kumbaga, bara-bara lang ang sitwasyon kan mga fish cages dito. Pero, kakulahon pong bagay na ang fish cages dito po dakol dahil ini po ang actually ang minatabang dito sa mga satuyang mga ito may mga nagtitirenda lang sa ibang banwaan. So kami po, or ang fish cage operator po ang nagpo-provide kan tilapia
napangtindakan sa moyang mga kabanwaan digdi na kung sa tigdadara sa ibang merkado, ibang banwaan digdi po sa probinsyang Camarines or even sa Albay po, nadadara ang tilapyang bato. Iyo po, sikat man po bagaan sa indo pong tilapia, hali dyan po sa Bato and sa Rinconada, duwalang po ang lake na sikat sa tilapia ano po, sa indong Banwaan, munisipyo, asin man ang Nabuhi. So, Kita ko lang po, medyo minsan namumundo ako na minsan, igwa pong sa totoo lang, igwang minsan nagpipick up na pag kulang po ang produkto kang Lake Buhi, minsan po digdi nagpipick up ang ibang mga negosyante dyan sa Buhi, nagpipick up digdi ng tilapiyang bato. Medyo namumundo lang po ako kapag nayaw na sa merkado, palibasa ang negosyanteng iyan, taga-Buhi, noted or listado taga-Buhi, ang isinasabi po, maski tilapiyang bato, ang isinasabi, tilapiyang buhi. kaya man pala garo. Kaya gusto kong ma-address yan na sabi ko, dahil ka mo magpararog ka yan. Kung tilapiyang bato, ipabista na din tilapiyang bato. Correct. Yan po ang ano. Pero ako po, distinguido ko, aram ko ang tilapiyang bato, tilapiyang buhi. Kaya kung ako po minsan nga sa merkado, nagtatry ako, sabi ko, arin ang aram ko yan na tilapiyang bato. Arin ang tilapiyang bato digdi. Tapos ngayon tilapiyang buhi. Sabi ko yung tilapiyang bato. Pero ang sistema po, garo, ang pigpapasikat kan mga negosyante kan tilapia sa buhi, ang sa indaman na produkto. Pero paano man po itong binabakalan ninda dyan sa bato, dapat siguro, sabi yun ninda, hali man sa bato. Ang presyo, the same. Ang presyo kan binakalan ninda sa bato, saka tilapia kan buhi, ang presyo po ninda, parehas man. So, unfair po, unfair. Medyo ako mismo, dahil man kumbinsido. Iya po, talaga nagreklamo man kita kayan. So, sabi ko, kung tilapia bato, pag nag-pick up ang negosyante digdi sa buhi, o sa bato, na taga-buhi, dapat itabisto din daw, hanin sa bato. Yeah. Kung ano po, ako dahil nagtutubod na masiram ang tilapia kang buhi. Nagtutubod na po ang tilapia kang buhi sa bato, parehas masiram. Yeah. Parehas man na agom sa kamarag mo pag piniprito sana po. Iya po. Ang Dula of the Department of Interior and Local Government. Ang sa tuwa pong sekretary kan DILG, Benor Abalos, nagpangapudan sa mga full-fledged kernel and general na magsumitir ng courtesy resignation para po garo informan in paglaban sa donggan kan administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos. Sa lado po nindo as presiding officer, vice mayor. Ano po ini lockdown na ini kan sa tuyang administrasyon maging maredo po ang intensyon kani maging magkagwada din positibong pananaw ng Shabu sa nasyon kan Pilipinas. Alam ko, manager, kadakulon ng mga pigsubok na paagi kung paano mapundo po ang droga dito sa tuyang nasyon. Maging sa mga inot na presidente, and then sa panahon ni Digong, ngunyan sa panahon ni Bongbong Marcos. So, yan po ang talagang, ako po pabor na hinahanapan din paagi sa bawat administrasyon kung paano talaga mapundo ang droga. And ako po personalmente, siguro pwede ka nang itry na sistema. At least, kung daiman ni epektibo, at least mahihiling ka, and then maisip na naman kita kung anong paagi, anong sistema ang pwedeng i-adapt na naman, talagang totalmente na pong mahali talaga ang droga digdi sa banwaan, o digdi sa tuyang nasyon. Now, iba pong nakapipirang grupo na nagkukontra kan panukalang iyan ni DILG Benhor. Opo. Ako po personalmente para sa kuya, tama yan. Okay yan. Kasi kung matender ka sa imong resignation, ano ka, pamumuri ka? O kung mayo ka man talagang involvement sa sarong dyan sa droga na yan. Opo. Pero, maski po mag-tender ka courtesy resignation,
sige pa mang kiraray ang serbisyo mo, ano ta mawuri ka? Ang gusto sabihin ko po, kung dako ka mang apektado, ano ta? Pagkakigwa, mawuri ka. Although po igwa yan, aram ko igwa yung dikit na medyo resistant nga nita. Ayaw man niya itong kasalan, ano ta mag-ama man niya itong involvement yan, ano ta mag-tender pa ako ng resignation. Yan pa po kaya masusukat talaga itong mga talagang igwang ginigibong kabalbalan. Ayun. Yan sa Hanay-kan Philippine National Police. Ako po nagtutubod man ng dat na ang droga po daiga yung ma-exister sa tuyang nasyon kung mayang mga proteksyon sa mga naralangkaw na posisyon dito sa tuyang national government. May mga nadadakop, makukumpiskar po, pero garo, hindi ba nagtutubod? Baka ngayon na-recycle pa. Yan po ang precise lang nangyayari. Ako po, maman siguro sa kuyang maakusam ng libel eh. Yan po ang talagang nangyayari, ang pag-recycle kan pag-recycle kan mga droga. Kumbinsido pa ako akong dahil ma-recycle dyan, kung pag nada po, or ikaw na bypass, automatic sinusulo na yan. Or inuula na sa tubig dagat. Iyo po. Yan. Basta ito, mahali na itong existence ito. Kasi yan nga ang nangyayari din sa dahil po dahil maiwasan or kaya minsan nangyayari maski sa mga sa mga law enforcer. Ang nada po, 1,000 kilo. Minsan, ang ipipresental lang, kumpirang kilo lang. So, yan po baga, talagang ang problema, hanggang yaon dyan ang itong mga talagang bakong sinserong pagservisyo sa banwaan, talagang dahil po mawawala ang existensya sa kandro dito po sa Pilipinas. Dapat pala na masisir ni palandigdi kung sa sa itong mga scalawags. Iyo po, ako, pabura ko dyan, masisir ni talaga dyan, masisir niya. Sa rin sa paagi, sa hindi ko tama yan. And then, dahil lang na, so, sa sana, dahil mahaluan yung pamumulitika. Iyo po, tabaka. Resignation, yung ngayon ang mga loyal sa imo ngayon, Mr. President. Si mga day ngayon nagtubod, kan pangapudan ni Abalo, Sekretary Abalo, iyan ngayon mga sutil, bako ta ngayon. Yung magano. Bye, sana din naman maluan yung politika man agad. Bye, salamat sa oras ha. Parting words mo na lang po sa mga taga-bato. As your parting words na lang, Vice. Well, ilan naman din, salamat ka na pagkaw mong oras ako yan, na at least nakaulit ka, at then may pahayag na lang sa kayo na sabibuot ko naman na lalo po dito sa Banuan ng Bato. Ang sabi ng bayan po, duro-diretsyon trabaho, dahil kita nagpapabayatan sa kanyang obligasyon, and we will assure the people of Bato na ginatrabaho po kita para sa karaya ka Banuan ng Bato. Asin sa mandato, sa tuya bilang presiding officer, bilang vice alcalde ng Banuan ng Bato. Alamat po asin liwat, belated Happy New Year and happy greetings. Advance Happy Valentine. Salamat po asin mabuhay kita gatos. Salamat mga tugang, nadaong kita po ang mga impormasyon, magagayo na reaksyon, opinyon, ang pagserbi po, talagang sulit, ano? Ang mandatong itinaon ni Doki Vice Mayor Vic Ramos sa pagiging presiding officer, Vice Mayor, ginagampanan niya po. Kaibanan po ang bilog na miyembros kan Sangguniang Bayan sa pagpasar po nin mga resolusyon, ordinansa na sa indo pong pakikinabangan dyan sa Banwaan, mga kababayan ta dyan sa partikan na Banwaan po ni na Bato Camarines Sur. Salamat Vice, Honorable Vice Mayor Vic Ramos sa oras na itinaw mo na mag-ulay-ulay kita sa loob ng programa. Mahanap buhay man po muna kami and after some commercial and we'll be back. Pagkatapos ng sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtetesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya bilib ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs at napabilib mo ang mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap.
patay ang 99.9% ng germs, kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, believe ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang super effective sa germs. 99.9% patay. Available in 4 exciting scents: Cologne Fresh, Menthol Cool, Sakura Bloom, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga nurse. Tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. Ugaling maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis, dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya, mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy-duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with Double Tanggaling Formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis, ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin. Pagdating sa heavy-duty hugasin, solid na maaasahan ang number 1 Smart Dishwashing Paste with Double Tanggaling Formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin? Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako cook, then diabetic ko. Tapos, hindi na ako malabo ng mata ko. Then, lagi na utri ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko ng iBerry, try ko. Ilang bulan, hindi may ano ng mata ko. Kikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng iBerry. Salamat sa iBerry. Kayo din, may limas mata. I-try nyo ang iBerry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care? Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko Trisol, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Pagkatapos ng sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtetesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya believe ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs at napabilib mo ang mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap.
Patay ang 99.9% ng germs, kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, believe ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang super effective sa germs. 99.9% patay. Available in 4 exciting scents: Cologne Fresh, Menthol Cool, Sakura Bloom, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga nurse. Tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. Ugaling maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis, dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya, mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy-duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis, ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin. Pagdating sa heavy-duty hugasin, solid na maaasahan ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Magpapadala ng package? Sa ML Moves by M. Luwilier ka na. It's as easy as 1, 2, 3. 1. Iabot ang item para ma-check at ma-assess. 2. Bayaran ang shipping fee. 3. Kunin ang kopya ng waybill. Ang dali diba? Sa ML Moves ka na. Maasahan lagi mula sa M. Luwilier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Bueno mga tugang, good morning, Liwat. Balik kita sa programa. At yan pag 12 o'clock up to 1 o'clock in the afternoon sa Indong Mantabayanan ng samoyang newscaster, si JB, Jun Berdiplor. At the same time, ang samoyang news content writer. Sa Indo pong pwede po nitong mabasa ang samoyang mga news sa rpn.dcki News. Ano po? RPN News. Iriga, hanapon lang nito Iriga City. May mga news po dyan na pinag-upload, pinag-post si JB. Pwede man na maging source of news kan sa tuya mga colleagues sa media, broadcast media. O sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Good morning kay Ronnie Maestrado. Morning, watching kami dito Inapatan, residence ni Vice Governor Sal Fortuno Jr. Oy, good morning, Vice Governor Sal Fortuno Jr. Ang sa to'y megos, matalino, mabuot, matinabang na Vice Governor kan probinsya po ng Camarines Sur. Aki kan abang buot, abang rahay na magagong former Congressman Sal Fortuno Sr. and former Congresswoman Josal Fortuno kan Inapatan na buwa Camarines Sur. Sa mga suki nindo dyan sa 11th Earth Resort, good morning. Sir Man, good morning kay Sonia Pontanares.
Sabi niya, morning po Sir Joey, watching from Macau. God bless po. Uy, yaon pala si Ma'am Sonia Puntanare sa Nasyon kang Macau. Diyan da ang magayunon da dyan sa Macau. Sabi baga ni Kong Migs, Joey, ngayon doon. Saka ni Mayor Persimbulan, kung may passport na daw ngayon kamo, pag nakapasyar ngayon kami duman, ibami kamo. Pero mag-ready na ngayon kamo nga $500 pang shopping manindo. Tasagot mi naman ngayon sa indong pamasahe. Oy, good morning kay Josie Saraspi Kalanyada, good morning. Sharing man kirman ng Monica Pirique, Marisa Mendoza of Limassol Saipro. And kay Marwa Yacero of Japan, sister, thank you. Belated happy birthday kay Auntie Nori Habana Ellington of United States of America. Greetings from our auntie, from your sister, Auntie Marlene Habana Neo of Canada. Dabas ang akong regalo sa mga auntie yung kungunyan, ano? Dabas ang dolyar. Bago na ako lamang niya ako, makaano lamang kita. Maka-receive nin pamasko. Na dolyar. Dahil bali pa. Oy, digdi mga tugang sa Eriga, palayugan ko maning good morning. Si Working City Administrator, Attorney Nonoy Waperina. Amay pa, nasa City Hall na, sa opisina niya. Matanga na, yaon pa sa opisina niya. Sige, ang trabaho. Niya ko, saro ini sa dapat mataaning onra kan lokal na gobyerno. Ang mga empleyadong abang ihigo. Aram po nindo sa administrasyon dangon niya ni Mayor, mayong pasaway dapat. Maging sa mga empleyado, inaanggutan. Halimbawa, naka-uniforme ka, nagmotor ka. Naka-uniforme kan City Hall, tapos nagmomotor o daki helmet, ay pinapaapod sa opisina ni Mayor, inaanggutan. Kaya dapat lead by example mananggal. Maging model. Ang mga empleyado, opisyal kang gobyerno, para magsunod sa batas ang gabos ng mga bisenos. Maski dyan po sa market, ang mga parasitar po dyan, kan mga vendors, dapat mayong mangulog, mayong manumban, manghakbot ng mga panindakan vendors na basta na sana pinag-iitsa. Abo yan si Mayor Rex Oliva pa lang kayan. Dapat makatao lang ang gabos. Maging, kumbaga sa pangmasaan dating. Mayong abosadong empleyado kang gobyerno lokal. Sabi ni Mayor Rex na Oliva. Pero si Mayor Rex mabuot, pero pag naanggot ng tataling naman yan. Yan pati praktisado sa basketball. Ang mga sukiti kayan, makusog. Kaya dapat na ikaw magpasaway, kung masukiti ka mo. Mabuot yan, pero iba maanggot. Oy, ano na daw ang mga dosing kapitan sa Eriga kung nagsumpa na ng support sa administrasyon ni Mayor Rex na Oliva. Sabi, nagpamati na. Inahalat na sana ang bendisyon kang kagurangnan ni Kong Elry Villaferte, Kong Mix Villaferte, and Governor Luigi Villaferte. Abo ni Mayor kan mga ghost delivery, abo man kan mga ghost employees dyan po sa City Hall kan Iriga. Oy, ang problema baon pa lang sa utang ang City Hall. Kan nakaaging administrasyon, malata may binayadan dang more than 90 million gayod ang administrasyon nga ni Rex. Ano daw ang administrasyon ni Mayor Rex sa mga project niya? Magbugtak ng 4 na eskalon na komersyo dyan sa may atubang kan PNP, baka iutang yan. Sana dahil na magparalon. Magdisponer na sana. Tayo man sana. Binayaan kita nin utang. Baka niya ako sa bagong administrasyon sa mga project na i-implementar. Ipagparapangutang man kita digdiyo. Kaya dapat gayo dahil bawas-bawasan ng pagparalon. Ang loan doon, loan dito, laro yan sa nakapalugmukan sa tuya pong ekonomiya.
Dahil igwa pa yan mga surcharges, may mga interest pa yan, monthly interest and penalty pag di nakakabayad on time. Saka nagagarantiya pa dyan ang National Tax Allotment or IRA. Dati IRA eh. Yan ang nagiging garantiya sa kan local revenue collection. Ay kawawa naman po ang ibang maapektuhan kan general welfare and social services kan lokal na gobyerno. Kaya kung mapwede din ang parautang. Although namatita na po ang epekto, naapektado ang presenting administrasyon dahil sa naman ng utang kan nagparalon man ang previous administration ni Madi. Ang pangapunan lang ni Mayor Rick sa mga tao, magkasararo, maging sa gabos na mga sektor, organisasyon, non-government organization, people's organization, social civil society, magtatarabangan, mga namamanawaan sa mga programa kan bagong administrasyon. Lalo na ang mga negosyante magsunod sa mga dapat sunodon na pagbayad ng buwis. Ito dyan sinasabing establishmentong may bayaran na more than 6 million sa City Hall, baka matiway ano. Tabaka ngayon pinabakal na. Kaya itong previous franchisee ay inda tayo, Diyos ko. Kadakol paagi pa lang sa ibabaw kang kinaba. Kung paano makaligtas sa moral obligation. Pero sana dahil lamagon ang dapat lamagon. Pabayado ang dapat na magbayad. Diba? Sayang kan masyot sa kaban kan lokal na gobyerno. Kung masingil yan, 6 million plus ang pwedeng lumaog sa kaban kang gobyerno. Ang mga establishmento, araw kan Sumart, kung mag-start na ni, mag-operate na sa Iriga, aba, pagdakol pong negosyo sa Iriga, dakol man na mga empleyado ang maitatao sa mga taga-Iriga. Saka ining garo ipapadagos na kahit kan lokal na gobyerno, ang pino na ni Mayor Madel na amusement park, tangarig mag-ingkaman yan. Magin ang mga negosyanteng Pilipino, taga-Iriga, taga-Rinconada, mga dayo sa tuya na digdi na naka-arestara si nagboboroto, arog kan mga Muslim, Indian, Chinese. Kundi sa negosyo daw, ano daw yung tamidyo lamang ang mga Chino, ang mga Chinese, mas lamang sa pagpasinso ng negosyo kumpir sa mga kadakla na mga Pilipino. Sa mga darakula pong negosyo sa Pilipinas, kadaklan daw kayan kag sa diri Chinese ano. Dahil po siguro ang prinsipyo ninda ang negosyo dawa diit lang ang tubo o dirlin siya basta diretso ang sales dakol pag natipon ang bariya or sentimos nagiging ribo-ribo. Araw kayan ang prinsipyo kan Chinese na mga negosyante, mga hardware, mga construction owner, mga Chinese baga, Saldico, representative pa pati yan, kan ako Bicol Party List, number 1 na negosyante, number 1 na kontraktor, Saldico, ibig sabihin, Chinese ang apelyido. May ngo, may go, may lima. Ako lang ang medyo pogrot man na Chinese ang apelyido, ano ha? Di ka pong Chinese ay pangyayaring buhay tadi. Maloya kaya ako sa negosyo. Pag ako nagnegosyo, ang kapital 10 pesos, lugi. Imbis na magtubong piso, nadaran pang piso ang kapital, kaya bagsak ang negosyo. Sa mga Chinese, ang puhunan na 10 pesos, nagtutubong piso, nagiging 11 pesos ang balik. Ang 100 pesos, ang patubo 10 pesos, nabalik 110. Kundi ano daw ang kadakla ng mga Pilipino, ining mga negosyo ninda, mga yung saradit sa nang mga garobindors na nga ni ang apod sa inda. Bakong arog ni Robert Oviedo kang naga, nagpuon lang niyo sa nigunigong pagtinda ng relo, ay ngunyan pinakamayaman sa Naga City. Dahil si Robert Oviedo, Chinese man pala ni, maurag man na negosyante.
Nagpuon sa pagtinda ng nigo-nigo, ngunyan, may isa di rin ng hotel. May isa di rin ng mga housing project sa Naga. Drakulao na negosyo, yaw na sa iya. Diyan sa Naga, arog kan mga sa Anton Prito, Chinese man pala niyo. May mga Drakulao na establishmento, mga Chinese. And may sa di rin ni Drakulang establishmento diyan sa Naga City. Mga big time negosyante, Chinese. Sa Baaw, ang big time dyan na negosyante, bakong Chinese, si Mr. Roger Pera sa Kasigayti. Yan. Taan mga Chinese ng negosyante kang panahon sa Baaw, tigagarapoan na tindahan. Saka nagbabantay ng Chinese. Tigtitirador. Kaya nangyari dyan sa Baaw, mayong negosyanteng Chinese tatakot. Titirador na naman niya kitakan mga taga-Baaw na yun eh. O kaya nagyaman man dyan ng negosyante. Roger Pera, boss, good morning, ano lamang? Long time no see, long time no hear. Saka pamilya Gayti na naglaog pa sa politika. Si Roger Pera, although dahil naglaog sa politika, sige man tabang sa mga politiko, huwag nang gana baga dyan, paduwang term, pamangkin niya, si Mayor Jeff Besenio. Pamangkin yan, kaya pag nanggagana si Mayor Jeff Besenio sa Baaw, ang inot na pinapasalamatan, mahal na Diyos. Panduwa, si Uncle Roger Pera niya. Iyo ang paragastos. Pangyayari, ano. Pero ako, Mayor Jeff Besenio, kumbinsido ko kang plano mo na mag-hire ka mo, magbugta ka mo dyan ng municipal administrator. Nakaduwang balik na ko dyan o tulo ng balik sa munisipyo mo, pirmi kang uda. Napanood niya ako si Mayor Jeff Besenio. Ata niya ako kita ma-interview uda. Kaya dapat lang na mag-create nin trabaho o posisyon na municipal administrator. Ini pong administrasyon ni Mayor Jeff Besenio. Tayo kung mayo siya, an sa iyang administrator, iyon makaulay-ulay kang tao. Di ba? Nakatulong balik ako dyan sa munisipyo kan Baaw. Saringan niya ko si Mayor Jeff. Da pa nga boss. Ano naman niya ako yan ay. Punto na, da pa si Mayor. Otro ko balik. Sari si Mayor, da pa nga yan. Ano si Mayor ninyo, naghihilang o diri? Pero nga boss may hilang. O get Wilson, Mayor Jeff Besenio. So sabi kan si staff mo, nakatulog kong balik dyan para interviewin ta ka. Uda ko no ika. Sadto ko no ika naga. Sa baloy mo sadto naga, ta may hilang ka. Ay, ini pala si Mayor Jeep, may harong nasa Baaw, may harong pa sa Tunaga. Oy, dyan sa Nabo Camarinesor, ano na ang update, ano? Mga job order kan Sangguniang Bayan, paano na ka mo ma-hire, giraray, ni Vice Mayor Marisa Bilitario na sinasabing may power and authority siya to appoint or to sign a contract between the job order of Sangguniang and the presiding officer as Vice Mayor. Sa kata na baritaan ko, sa ipinasar na annual budget, garumayong budget o pundo para sa mga job order kan Sangguniang Bayan. Paano na yan, Vice Mayor, ang sa imong mga job order sa Sangguniang? Paano na yung makakalaog sa trabaho? Kung i-hire mo man yan, mapasildo ka kaya. Ang pinakamaray ka yan, mga job orders, employees, kan Sangguniang Bayan. Maray pa magdulok ng kamo kay Mayor Simbulan, magagad na kamo ng tabang na i-rehire ka mo, siya na magpirma kan sa endong kontrata. Maray dyan sa Bula Camarinesor, ta si Mayor Miguel Ibasco, tranquilo. Mayong gayong pamumulitik ang nangyayari dyan ang Sangguniang Bayan. Inot na inot, kulang sa puwersaman ining si Vice Mayor Tutoy Malanyaon, taga-Rodua lang ang opposition councilor dyan. Kaya, dahil man siya makapagparakontra kan mga programa, kan lokal na gobyerno kan Bula, na pinamamayan ni Mayor Miguel Ibasco.
Magin sa pagpasar po kan annual budget nindo dyan, 258 million. Ang annual budget for 2023 inaprobara na po sa third and final reading. Asin na isumiter na po sa Sangguniang Panlalawigan for review and approval. Ang sa indong 258 million annual budget for 2023 sa Banwaan po kan Bulak, Camarines Sur. So nagkakasararo. Ngunyan lang yan. Kung mapolitikan sa Karampanya na naman, ang mabakbakan da dyan sa Bula, ang barita ko, ang pakakandidatuho na ka para alkalde ni Mayor Miguel Ibasco, ang sa iyang municipal administrator na aki niya na si Nonoy Ibasco Jr. Igwapito, al-artistaon pala niya ako sa ka-bright, ano. May pagka-negosyante man, tagaro niya ako may pagka-Chinese man. Malat ay na tuloy siya dyan bagong gasoline station, one-stop shop. May restaurant ng gasolinahan. Igwapang kung ano-anong pwede ka magkapi-kapi. O may ano pa. Habang nagpagasolina ka, pwede kang mag-snack, magkapi-kapi. Niya ako garo negosyante man ini. Sino no'y Ibasco Jr. Kaya lang medyo may pagka-stricto da po sa mga empleyado. Oras ng trabaho, dapat trabaho. Dahil pwede ang bulakbol. Dahil pwede ang mga babaeng pabalik-balik sa comfort room ta siging hiling kan make-up, sa kan lipstick, sa kan kiray. Kung may eyebrow pa, na. Dahil pwede yan ki Municipal Administrator Nonoy Ibasco Jr. Dahil pwede ang sigan chirismisan. Kaya mayong marites, mayong mga Mario. Diyan po sa munisipyo kan Bulak, Camarines Sur. Pero tama man po. Dahil 8,000 naman nga ni ang trabaho kan mga empleyado kan gobyerno. Kaya para maging sulit man ang sa indang sweldo sa pagservis sa publiko, dapat permi niyaon po ang sa indang, yaon sinda permi sa indang tukawan, sa indang opisina, para mag-service sa mga kliyente, Bawal pati ang nakasimangot. Dapat pirmi naka-smile. Ay, nagiramduman ko ito kang panahon si former Governor Bulaong. Nangungulait ito ng empleyada. Ika ngayon, nakalima ka ng balik sa CR. Anong paparagibo mo dyan? Ito kay baga bakla. Dahil man kita ikaw lang kang kalag niya. Istrikto man to. Parang ngayon, Mayor, nag-ihi. Ano na ngayon, ihi? Kasa na ngayon, ihi? Maringin sa emo kulaiton. Ito, nangungulait ito. Kaya niya ako, istrikto man ito. Bawal duman ang empleadong perming mauhuri. Dapat nga pag flag ceremony, yao na nga mo. Tapos siya nag-atindir man. Garo man si Mayor Rex na Oliva sa City Administrator Waperina. Sa flag ceremony kan mga kan City Hall, perming presente. Mayo pang absent. Garo perfect attendance. Ay, good morning dyan sa tuyang Maygos na congressman kan Rinconada. Congressman Mix Villaferte, nagpasalamat baga siya sa Department of Public Works and Highways, mga tugang. Sa secretary, sa undersecretary kayo asin sa iba pang opisyal kan DPWH, nagtawanan, napagbigyan siya kan sa iyang request. Na kung saan po, sobrang rikas, bilis. Kaya sabi niya, salamat po sa DPWH sa mabilis na pagtugon sa ating request na madagdagan pa ang mga dredger sa distrito ng Rinconada. Takita ang problema tadigdi, binabaha. May mga areang prone sa landslide. At least may mga equipment po siyang pinagre-request sa DPWH na madarasa sa iyang distrito sa Rinconada. Good morning kay Ma'am Rachel Peters Villaferte, ang masunod na mayor kan Siyudad Iriga. Ano ta naputulan sa tuwing background music? Aber daw ta background ta na naman. O ya. Yan.
Isa na namang panibagong amphibious dredger ang dumating sa distrito at ngayon ay nasa Barangay Salvacion, Buhi. Uy, Mayor Ray Lacoste, padangat kaman talaga ni Congressman Mix Villafuerte. Yaon na pala ng sarong dredger dyan sa Saindong barangay. Sa Barangay Salvacion. Bukod pa sa naunang dredger na nasa Barangay San Antonio Poblacion na buha. Uy, Mayor, persimbulan. Padangat ka man ni Kung Mix Villafuerte talaga ay. Yaon man pala sa Indo, ang sarong dredger. Patuloy po tayong naghahanap ng iba't ibang paraan para mapaggandaan at mabawasan ang pagbabaha sa Rinconada, lalo ngayong panahon ng tag-ulan. Totoo yan. Ang problema sa barangay sa Rinconada, ang pagbabaha po. Lalo na kung naglalamasa ang makukusog na bagyo na may biribit-bit na asin patos-patos na makusog na duros, asin na may kakambal na mga makukusog na pagbago na singuran, ang Rinconada nalulubog sa tubig ba? O yun ang dapat na masolusyonan mananggad. Kaya nga niyan sa iyang first pet project is flood control project sa Rinconada. Maraming salamat Pangulong Bongbong Marcos Jr., Secretary Manuel Bunuan, Undersecretary Robert Bernardo, Regional Director Virgilio Eduarte, Chief Nelson Sereno at kay District Engineer Paul. We hope to continue working in partnering with you in our flood mitigation efforts in the district. Hali po yan, pasasalamat na yan kay Congressman Mix Villafuerte, kan ikalimang distrito, kan probinsya po nin Camarines Sur. Luway-luway naman po akong matuntun kang kurtina, mapaaram na sa pang-Biyernes na edisyon kan programang Bicol Connection. Sa lado ko technical, ang sa kuyang partner si Engineer Felix Lagrimas. Sa opisina, yaon dyan ang samuyang magayong-gayon, sexy, mabuot, madaling dulokon, lalo na sa sintabo. Pwede tang sublian naman pang gasolina ngunyan. Si Ma'am Kayla Ligacion Valdez. Siring man po yan man dyan sa transmitter side, James Oco and Tony Saison. Digdi si Aldrin Orlanda. Sa labas, ang sa itong naging bisita, newsmaker, iyo po ang may gusto na Vice Mayor kan Bato, Camarines Sur. Maygos, matinabang, madaling dulokon. Sigan isip ning karahayan para sa iyang mga kahimanwan. Honorable Vice Mayor Vic Ramos, thank you so much na naging guest na kaulay-ulay ka sa laukan programang Bicol Connection. Ini po si Jovelim, salamat kan sa pagkantabay. Good morning man kay Mr. Peter Insisa, and congratulations. Kay Boss Congressman Joey Sarte Salceda, saro siya sa number 1 na top 3 congressman sa Bicol Region na napili. As in, iyo ang nahiling na saro sa Maygos, dakol na naitatabang, dakol na mga lane na naipapasar sa House of the Representatives. As in, may higos, talagang mga aktibo, perfect attendance. Congressman Joey Sarte Salceda, Congressman Edsel Lagban, Congressman Elry Villafuerte, Congressman Mix Villafuerte, and First District Congressman Huribata. Congratulations, Endo. Salamat kan sa ito pong pagantabay, standby sa masunod na programa.